Hello sa'yo. Sa video to, i-share ko kung anong araw or anong oras ba tayo dapat mag-upload ng mga YouTube videos sa ating channel. Napaka-importante na alam natin to para mas maganda yung maging performance ng ating mga videos. So, sa umpisa pa lang, sa pag-upload pa lang natin is masigurado na natin na may mga naka-online na or sa ganitong oras or araw nag-online yung mga viewers natin. And napakahalaga din sa atin na alamin kung sino-sino nga ba yung mga nakasubscribe sa atin, tagasan ba sila, ano ba yung mga age nila. Dahil dito tayo maaaring kumuha ng idea kung ano ba yung maaari natin maging topic sa ating channel. Hindi lang to yung basta upload lang tayo ng upload. So, kailangan kilalanan natin yung ating mga viewers. Okay? So, huwag na nating patagalin, umpisahan na natin. First, i-open natin ang ating YouTube channel. Okay? So, open natin ang ating YouTube app. Okay? So, dito sa may profile natin, pindutin nyo to. And, punta kayo sa may YouTube Studio. Okay? Pindutin nyo yan. So, dito natin makikita kung anong oras ba nag-online at anong araw ba nasa YouTube nagbabrowse yung ating mga viewers. Okay, so pindutin natin yung analytics. Pindutin nyo yung audience. Para may idea tayo kung anong oras natin dapat i-upload or anong oras tayo dapat mag-live or mag-premiere ng ating mga video dito sa YouTube. So, dito makikita nyo yung sa taas, ibig sabihin, yan yung araw. Ito is Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. So, ito yung oras. So, ang sabi dito, you viewers, ibig sabihin, pag light lang yung color, konti lang yung nanonood sa'yo nung time and araw na yon. Pagka naging dark na yung color, many viewers. So, kung mapapansin nyo, di ba pag 12 a.m. kasi kadalasan naman talaga tulog tayo ng time na yan, wala talaga nanonood. And 6 p.m. yung karamihan ng active yung viewers ko. And makikita natin dito kung anong araw. So, Sunday. Doon ako dapat mag-upload ng aking YouTube video. So, ganun din yung dapat nyong gawin. Tingnan nyo kung anong oras at anong araw sila nanonood sa'yo. So, dito mo siya makikita. So, tingnan natin yung learn more. Basahin natin. So, get to know your YouTube audience. So, ang sabi dito, when your viewers are on YouTube. These reports shows you when your viewers are online across YouTube in the last 28 days. You can use it to help build your community, understand when to schedule a premiere, or to plan your next live stream. Kailangan din nating alamin kung mga tagasan ba yung nanonood sa atin. So, dito natin yan makikita. Okay, so scroll down lang natin. So, ito muna pala yung age na karamihan ng viewers ko ay 25 to 34 years old. So, yun talaga, 100%, yun yung nanonood sa akin. So, adult na. So, kailangan alam mo din yan kasi baka naman yung nanonood sa'yo is 13 to 17 years old pa lang and yung mga content na ginagawa mo ay mga, dito, hindi dapat or hindi ka aya-aya sa mga minor, so kailangan baguhin mo yun, okay? So, kailangan alam talaga natin kung ano yung age ng mga viewers natin and yung gender. So, halos kalahati is male and yung half is female. Mas lamang lang ng konti yung male. And yung kung tagasan yung mga viewers ko, 57.8% doon is galing dito sa Pilipinas. And may 3.7% ako na viewers sa India and 1.2 sa Russia, 0.7 sa Indonesia and 0.6 sa US, and sa Saudi 0.4 and Puerto Rico 0.3.
So, yun yung mga viewers natin. So, kailangan alam mo din yan kasi baka naman yung viewers mo is karamihan talaga ay nasa abroad. So, kailangan meron kang subtitle. Okay? So, napakahalaga nun kasi ako karamihan is Philippines din naman. So, hindi ko na kailangang maglagay ng English subtitle. Baka naman kasi yung tingnan mo, yung watch time from subscribers, um, karamihan ng nanonood sa video ko ay hindi nakasubscribe sa akin. So, please naman, kung nakakatulong sa iyo yung mga tutorial ko, please kindly paki-subscribe naman ang aking channel. Maliit na bagay lang yan. So, maraming salamat. Sana makatulong sa iyo yung video kong to and malaman mo rin kung anong araw at oras ka dapat mag-upload para naman kumbaga mag-grow ang ating mga YouTube channel. Kahit na paunti-unti lang. Basta wag tayong hihinto. Okay? So, maraming salamat sa panonood and see you again sa aking next upload. Bye!